So let's continue our discussion dun sa nakaraang video natin. Still, nandito pa rin tayo sa ating network components. Natapos na natin yung access points. Konting concept lang. Then, move on na tayo dito ngayon sa ating ano ba to? Access point pa rin, pero architectures naman. Okay? So let's see decentralized. Oh, we have two things here. Centralized, autonomous. Pag-usapan muna natin yung autonomous, kung anong ibig sabihin ng autonomous. So dito, ito yung ating network scenario, yung aking network diagram. Let's say I'm gonna call this, this is standalone, okay? Gawin na lang natin itong standalone. Oops. That's okay. Stand. Not good. Medyo dumami ng konti. So, ito ay standalone. Itong AP natin. So, itong AP na to, access point ay standalone. Yung sa kabila naman, tatawagin natin siyang LAP na lang. LAP. Ang ibig sabihin nito ay lightweight access point. So, mayroon tayong dalawang access point na ang pinag-uusapan natin sa ngayon ay yung autonomous. Ito yun. Autonomous. Ano bang ibig sabihin ng autonomous? Siguro naman, alam mo yan. Ano, yung university ninyo, autonomous. Parang ganon. Itong lugar na to, yan. Hanggang dito, autonomous yan. Yan ang tawag natin dyan. Lagyan natin ng router dito para mas maganda. Meron din tayo ritong router. At para mamaya, lagay din tayo ng isa pa. DHCP naman dito. Okay? Para sa susunod nating explanation dito sa ating LAP. So ngayon, dito muna tayo mag-focus sa ating access point stand-alone. Now, yung access point natin, nagbo-broadcast siya ng ano, alam naman natin yan, no? Yung RF, radio frequency signals. So, ito yan. Ano yung binobroadcast niya? Yung RF na yun, yung SSID, yung Service Set Identifiers. Now, etong standalone, may kakayahan siya na maintindihan yung Ethernet frame at saka yung Wi-Fi frame. Nabanggit ko na yan doon sa previous video. So dito, ang ibig kong sabihin, it act like a switch. So parang ganito. Kung ito, let's say this is A, B, okay, A, B, C, D. Kung itong si C, magko-communicate siya papunta rito kay D and vice versa, mangyayari lang dito yung communication. Wala siyang dinedependehan. Naiintindihan mo? So, yung switch, di ba? Natatandaan niyo yung MAC address, nare-remember niya, and then, based on MAC address, source and destination, naiintindihan niya, this is coming from source, and then this is destined to this particular device. So, para siyang, it act like a switch. And, we have a router here. If this router is connected to our cloud, ISP, this can act also as like a repeater or extender. It depends on the features of your wireless access point. So, I just want to emphasize to you kung ano yung ibig sabihin ng autonomous. Although, ito ay ang gateway nito, ang router natin, because siya yung edge network natin na nakakonect directly sa ISP. Pero, when it comes to the decision making and communicating between, they know that they exist. Unlike mamaya, doon sa LAP, they doesn't know that they exist. So, yun ang problema. So, ano sila? Nagdidepende sila sa isang controller. Dito, nasa kanya na. And meron siyang kakayahan to decide. So, yun lang yung autonomous natin dito. Wala naman tayo dapat paliwanag pa rito. I hope you do understand what is
I'm trying to imply. So this is a very important concept when it comes to the exam. Yun lang naman ang mga tinatalakay natin dito. And now we are going to move to centralized. This is a centralized, uses access points, okay? Controller. Ito yan, yung WLC natin, okay? Yan ang ibig kong sabihin. Now, moving along, na ilagay ko na yung DHCP at saka yung router. Let's say, itong si A, gustong makipag-communicate, wants to communicate, para yung nangyari dito kanina, to computer B. Pag ganito, di mangyayari yan. Cannot be. Bakit? Sabi ko nga kanina, a while ago, meron itong dinedependehan. Nakadepende ito sa isang controller. Yun yung tinatawag nating wireless LAN controller. So yung communication nito, nagbo-broadcast siya ng SSID o yung RF signals na tinatawag. Now, si computer A, walang alam. For example, hawak ko yung laptop ko, gusto kong connect, I don't have an IP address, so I need to get the SSID from this device to from our lightweight access point SSID. Like for example, the SSID here is SSID. Let's say my name, June Veva. Okay. So now I will connect to June Veva. Then what will happen next? Kukunin niya ni access point. Ibabato ngayon dito sa switch. Pero meron niyang tinatawag na protocol. Dahil magki-create siya ng tunnel. Ito yung bibilugan ko tunnel. Papunta doon sa ating WLC. Naintindihan mo? Ano yung binilugan ko na yan? Binigyan lang kita ng idea. That is a tunneling. Ang ibig kong sabihin kasi, may protocol na ginagamit dito si LAP to connect to our WLC. At yun ay tinatawag na CAP, okay, CAP-WAP. Ang ibig sabihin niyan control, ibig sabihin niyan control and provisioning of wireless access points. Yan ang tama ba? So, yan ang ibig sabihin niyan. Ito ay isang protocol na ginagamit para makakreate ng tunnel at makakonect doon sa ating WLC itong mga lightweight access points natin. Ito ay isang IETF standard. So, tandaan mo yun sa exam. So, once it gets there, ngayon, ang mangyayari nito, wala ka namang IP address. So, itong si WLC, makikipag-communicate kay DHCP. Okay. Daming proseso, no? Diba? So, now, pag nakakuha na siya ng information kay DHCP, babalik ngayon ng communication kay WLC. Once na nakuha niya na lahat ng information, dito sa tunnel na nakreate natin sa pamamagitan ng CAP-WAP or CAP-WAP, babalik niya ron, ibabato niya, papunta doon sa ating wireless access point. Ngayon, magkakaroon na ngayon to ng IP. Okay? IP-enabled na ngayon siya. Ganon ang sistema. Ganon nangyayari ang communication dito sa ating LAP architecture. Sa standalone, napaka-easy lang Very easy to understand. But when it comes to this particular explanation using our lightweight access points with, of course, when you say lightweight access point, automatically it comes to your brain, head. That is, it uses, WLC uses access points. So meaning, they go hand in hand. So, I think that would be enough for today. Our discussion for this AP architectures. And then I have to move now to the next topic, which is the wireless LAN controller. Let's talk about that in the next video.